Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ala and Diego Bandido. Ano po ang tamang tips na pwede nyo pong ibigay for time management? Na-realize ko po kasi kapag pumapasok po ako ng office, once umupo ako at may mga tao na po na nakipag-usap sa akin, nakipag-chismisan, minsan naman tungkol sa work, ang ending po, lunchtime na, wala pa ako nauumpisahan. Kaya feeling ko tuloy, parang wala ako natatapos within the day. How to do time management. Thank you, Tambalan. God bless and hope makapag-alay soon. Ayun! Yun yung pinakamahalaga, hope makapag-alay soon. Tama. Time management. Okay, next topic. Nakakaloka yung Alam mo, next isa sa topic. naisip ko talaga dyan para ma-manage mo yung time mo, kumuha ka ng exam kay Nicole as Ay, a oo strengthening nga. coach. Kasi hindi mo alam. Strengths, discovery session. Baka strength mo yan na hindi mo na i-manage. Oo, Mahirap correct. kasi basta lang ma-manage mo yan. Pero strength mo kasi yun eh. Dapat ma-pinpoint mo kung bakit ka ganyan. Correct. Kaya kung interesado ka, Oo. PM na. Tama. Or maaaring hindi mo kasi strength yung time management. Mas strength mo siguro yung, ang naiisip ko dyan, pwedeng ang strength mo is harmony. O kaya empathy. So Yan. gusto mo yung mga tao nakakausap mo, Tama. gusto mo nilalapitan ka. Kaya lang ang ending kasi talaga niyan, ang bawat strength kasi meron din naman talaga siyang blind spot na tinatawag. Ang problema kasi talaga dyan, baka sobra ka sa harmony, ang ending nga, katulad nito, wala ka nang natapos. Correct. Diba? Ang kailangan mo lang talagang gawin dyan is mag-set ng kala mo makapagbigay ng advice, akala mo na ma-manage yung oras ng tama, no? Pero ang kailangan lang talaga gawin is magkaroon ng discipline talaga in some ways kung papaano gagawin. For example, ako naniniwala ako, Jegs, na mas marami ako nagagawa kapag hindi ko katabi yung telepono ko. Kasi kapag kakatabi ko ang telepono ko at nag-umpisa na akong manood ng TikTok o kaya mag-umpisa na akong manood ng Reel, ay wala na. Wala na. Kasunod na talaga dyan is hindi ko namalayan, kalahating oras na pala. Ayan. Hindi natin lahat namalayan, kalahating araw na pala. Tama. 'Di ba? So yun yung mga bagay na kailangan sigurong gawin. Hindi ako perfect in terms of time management kasi iba din yung galawan natin, but siguro based lang on experience, I would say na try to do your best na tanggalin kung ano man yung nagbibigay ng distraction sa'yo. So kung ang distraction mo ay telepono, parang katulad yan ng mga nanay na naglilinis, lapit na yung weekend, long weekend, kung walang pang rampa, maglinis ng bahay, no? Ito yung napapansin ko pag naglilinis ako ng closet, na every weekend, parang mission ko, maging malinis siya. Tapos natatapos ng weekend nang hindi siya malinis. Bukod sa masyado kasi madumi at masyado magulo, ang point kasi doon, pagka may phone ako sa tabi, ang ending, sa halip na magtiklop ako ng damit, ang ending is nagdo-doom scroll ako or nagtitingin-tingin ako ng video, natatawa ko, ganyan. Hanggang Tapos di naman namalayan yung oras. hindi ko na malayan yung oras, tanghalian na pala. So, pabababain na ako, manananghalian na. Pagkatapos nun, parang inantok na ako. So, Ayan. hindi na. Tapos, babalik ka ng konti, ayos-ayos ka ng konti, pero nandun pa rin yung telepono, ano ka na naman, di ba? Distracted ka na naman. Ang Tama. ending, walang natatapos. Correct. So, ano ba yun? Ano yung mga bagay na nagbibigay sa'yo ng distraction? Bakit hindi mo natatapos? Ayan. Sa akin naman, naging problema ko rin din time management kasi parang lagi akong kinakapos ng oras. Pero simula nung kumuha ko ng test, pinaalam ko sa asawa ko na ito yung strength ko, iniiwasan niya na yung mga bagay na alam ba, may tatanong siya sa akin pag may ginagawa ako. So, namamanage ko yung oras Correct. ko. Maganda din yan na malaman din talaga ng mga tao sa paligid mo.
Oo. So pag nag-take kayo ng test, it has to be a whole company. Tama. PM na. Tama. Buong kumpanya dapat para maging productive kayong lahat. Sa true lalo at walang halong eklavo. Ganon. Ano talaga yan, importantatious yung paano ba ako mag-a-adjust. Kasi ang maganda dito, Kabisyo, nakaka-feel ka ng wala akong nagawa, I feel bad. May mga iba kasi na wala silang nagawa buong araw sa opisina pero parang okay lang sa kanila. Oo. Diba? Sila yun. Oo. Hindi naman natin sila kukutsain dyan. Pero ikaw, ibig sabihin obviously you have every intention na magtrabaho ng maayos at maigi at gusto mong makapag-produce ng maayos na output dyan sa trabaho. Very good. Oo. Very good. That's the first step. Meron Ayan. kang pake. Tama. Yan, diba? Siguro first thing to do is to set a reminder for yourself. Pwede. Kaya sabi ni Nicole, kung mental note na pag Mental may note to cellphone self. siya, hindi siya nakakapagtrabaho. Correct. So ang ginagawa ko dyan, ito nga, yung sa maglilinis or whatever, diba, tas may telepono. Yung telepono malayong-malayo. Ang meron lang sa akin is yung Bluetooth speaker. Kunyari, parang nakikinig ako sa podcast ng Kumikinang na Tambalan. Yan. O kaya nakikinig ako sa Love Radio through the app. Yan, diba? Pero yung telepono ko malayo sa akin. Speaker Ayan. lang yung nasa tabi para hindi ako ma-distract. So mental note to self, ano ba yung nagbibigay ng distraction sa'yo? Pero may Diba? mga tao talaga niyan na like for example maalala ko si Totoy Bato dati. Oo. Pag naglalakad kaming dalawa niyan, tuwing may makakasalubong kami, Kakausapin. niya Oo. bago kami makarating dun sa patungunan namin. Politiko kasi yata siya. Pero Oo. ganun sila Ganun sila Correct. kasi mga tao Ganun Oo. sila. Siguro ang kanilang strength, communication. Yan, Ganun talaga oo. sila. 'Di ba? So, maybe yung mga tao sa paligid mo, nakikita nila na ikaw yung tipong masasabihan. Yes, oo. Kaya siguro lagi silang pumupunta sa'yo. O, ganyan. juicy ka magchika. Juicy ka magchika. 'Di ba? As a certified marites. And yung mga chumichika sa'yo ay mga marisol. Oo. 'Di ba? Kaya nagkakasundo sila. Oo. Pwede kayo, okay lang naman yan. Nangyayari yan. Hindi tayo magpapaka-plastic. Oo. Ang chismis po sa opisina ay napaka-juicy. Tama. Ang chismis po sa opisina ay talagang minsan yan din yung nagpapa-excite sa isang opisina. Pero bigyan natin ng oras. Yan, 'Di ba? oo. Timeline ka lang. O sige, chika ako, okay, ayos ako ng gamit hanggang ganitong oras. Oo. Dapat from this time to this time, hindi ako pwedeng istorbohin. Oo. Meron nga ako nakita na isang meme. Parang ano lang siya on the video, meme. Nakalagay doon na parang lalaki na nakaharap sa computer. Tapos doon sa kanyang computer, yung likod ng computer may note. Para doon sa mga papunta sa kanya. Nakalagay doon English siya, pero nakalagay doon in Filipino is, saka mo na lang ako lapitan kung nakapag-isip ka na or ginamit mo na ang utak mo. Kasi minsan siguro ang naintindihan ko doon is lumapit ka talaga sa akin dahil sa ganyan. Hindi mo ba sana iniisip mo muna, di ba? So, pero in fairness naman, dun sa ano na yon, parang ang hirap lang idikit talaga sa opisina yon. Pero it makes perfect sense So, ano yung sinabi niya, di ba? Puntahan mo na lang ako kapag ka ginamit mo na ang utak mo, di ba? So, minsan, dati kasi ako yung breastfeed. So, lagi ako nagpa-pump ng milk before. So, yun yung mga times na naglalagay ako ng note sa pinto na pumping session ongoing. Ang pangit pakinggan pero pumping session ongoing. 'Di ba? So, pwede ka sigurong maglagay ng note na please do not disturb, may tinatapos lang, ganyan. May iintindihan. Opisina naman po yan. Ililimit mo. Correct. Ang primary reason kung bakit kayo nandyan ay para naman talaga mag-work. 'Di ba? Tama. So, yun lang. Oo. Kaya mo yan. Sana ma-achieve mo yung time management Correct. na tinatawag. Kaya mo yan. Kaya siguro, Jegs, hindi din laging ina-approve kapag ka merong overtime. 'Di ba, na ina-ask. Kasi dahil dito sa mga dito sa mga ganito, kung kalahating araw ay ginugol mo para makipagkwentuhan, makipagdaldalan at magmarites, ang ending hindi mo natapos yung trabaho mo. Ang ending, 'di ba? Kailangan mong tapusin tapos mag-overtime, Correct. 'di ba? Nakakahiya naman sa kumpanya mo. Kaya wag ka magtaka kung hindi siya laging ina-approve yung overtime kasi dapat natatapos mo siya within the time frame. Tama. Ang overtime ay para lang dun sa talagang, kunyari may special Yung project. mga biglaan. Correct. Oo. Na hindi talaga kasali, special project. Oo. Tas hindi talaga kakayanin at lahat kayo mag-OT yun, pwede. Correct. Pero yung ganyang everyday, Yung ng regular eksena, na trabaho. correct, na kalahating araw kasi nagdaldal, kalahating araw lang yung trabaho, yun. Oo. Cancel ang Tama. overtime, di ba? Bawal. Hindi ganun yun, no? Di ba?
good luck sa magmamanage ng oras. At naway, wag nyo rin pong kakalimutan na magkaroon ng oras para sa sarili. Oo. Saka kuminsan kasi talaga no, kahit na ma-manage mo na, kuminsan talaga parang binibwisit ka, no? Andun na lahat, biglang bubuhos yung napakaraming trabaho. Parang sinasadya din, Oo, di ba? hindi, tsaka minsan, Bubuhusan ka. minsan kung kailan nandun ka na sa nag-iisip ka, tapos may gagawin ka na, biglang yung computer mo, maglalag. Yan, sa pa yan. Yung internet ninyo, down, di ba? May nangyayari talaga yan. Pero Oo. kung laging nangyayari, may hindi na tama dito. Oo. So, yun yung mga iniisipin mo. Ano ba yung nagpapadahilan kung bakit hindi ako nakaka-work na Oo. maayos. So siguro mental note to yourself Yan. na eto yung problema mo. Pwede ka naman chumika, hindi ka naman pagbabawalan. Oo, okay Pero lang yun. Dapat naman limitado. dapat may chika-chika time din naman talaga. Oo. Pero yun, limit lang talaga. Oo. Ganon, di ba? So ganun lang siya. Good luck. Lahat naman po tayo ginagawa natin ang ating best para ma-achieve yung time management na yan. Basta kung importantatious, work-life balance. Tama. While you spend so much time here sa trabaho na meron ka, dyan sa trabaho na pinagkakaabalahan mo, wag mo rin kakalimutan na merong life outside of work. Tama. 'Di ba? Oh, tsaka ingat po kayo sa sobrang init ngayon. Kanina Ay. may nadaanan ako sa Bacoor na sunog. Kaya sobrang tindi ng traffic na kasi along gilid ng Aguinaldo eh. Ay, naku. So, Ano ang ingat po nasunog? tayo. Parang mga bahay ata yun eh. So ang daming ang bumbero. init kasi. Sarado na yung kabilang linya. Kaya siksikan na yung mga sasakyan. Ingat din po tayo dyan mga Oo. kabisyo. Sa sobrang init talaga ng panahon. At sa sobrang init ng panahon, don't forget to hydrate. Yan. Kasi oo. pag mainit ng panahon, ang lapit po natin sa init ng ulo. Correct. Totoo yan. Kasi hindi Nakaraan tayo, nakita din ako na hinahampas yung yung alin, yung kotse ng parang nagitgitan siguro. Oo. Ang init ng Ang ulo ng mga tao eh. nung time na yun, mainit din. Oo, parang Diba? Nakakadagdag kasi talaga siya. Kaya hinga ng malalim, inom ng tubig, Tama. hydrate, diba? Deep breaths, para hindi ang ending nagkainitan ng ulo, lalong-lalo na sa kalsada. Tama. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. O siya, hindi na Exit kami na muna magtatagal kami. kasi apakadami. Speaking of time Oo, management. apakadami po naming gagawin. Ha? Alright. Ingat po kayo. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!